GB, dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na Miyerkules na pagkaaldaw, po na po kang Kwaresma. As Wednesday, aldaw man kan sa tung mahal na inang Santa Maria, our Mother of Perpetual Help, magpasalamat kita sa mahal na inang Santa Maria sa aldaw na intercession sa pagbuhay-buhay. Special na intention man niya to kay Mama Mary na sana po ligtas pa itong sa mga pasaheros kan Cessna plane RPC 2080, and syempre ipangadyi man niya to yan ang mga rescuers na nagbubuwis man, nagsasakripisyo kan sa indang buhay para masanaman na makuhaan sa tuyang kapwa human being, alive or otherwise, dyan sa may bunganga na kan bulkan mayon. Pet sa 22 na ngunyan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday kay Madam Yeth Cornelio. Salamat tabi Madam Yeth. Happy birthday tabi sa imo. Sagkod man po kitang alas 10:30, sana po nagdadiretso ang mga paradangog na kadakul ka suba ago tabi. Pakihuron man po, sana ipigdiretso man tabi ninduha sa tingog kan banwaan man tabi. Katuwang tadyan sa luwas ang news team, Pading Jim, kumparing Jomal, kumpadreng Al, si Joshua Bino, sagkod si Ants Galero, sa Manibela siyempre si Henry Mata, The Boy Mata, sa control technical sa muya pong Chief Tech Ramir Tanay in the house. Para po sa broadcast mi sa radyo sa AM band region wide, imaging sa luwas kan Bicol na pinagabot kan sa muyang puwersa, yaon dyan si Ramir Tanay sa muy pong Chief Tech. Sa newsroom, nangingenot dyan sa padagos pong pagsumada kan mga pangyayari sa palibot, lokal, national, international. News Director Mar Dela. Katuwangan sa mong anghel si Angel Mustasa, siyempre si Jen Matthew Balyaran. Sa DCGB social media page, yaon man dyan si Jimus Barrios. Sa IT, sa broadcast mi mantabi, worldwide, nationwide, netwide, online. Yaon dyan tarabang-tabang ang nakatokang ngunyan si Richard Astor. Siyempre, sa production research, newsroom IT, yaon pa dyan Trecia Marie Litana. Good morning tabi Legaspi. Sana po lamang please sana ipadagos manindo kadakol po baga kamo kasubago. Maray na agad yan sa daraga kay Sir Atulim sa Petron Gasul, Tap Gas Gasul, Petron Gasul. Diyan sa Petron Gas Station sa daraga, maray na aga tabi sa Indo. Manayolike diyan sa Pawa, Kapitan, maray na aga man tabi, long time no see. Uy, so sa tuyang barkada man, para ang tabay man niya to, si Madam Beth Costa. Kan Costa Enterprises, marhay na aldaw tabi sa imo. Kumusta man kamo dyan sa Lapu-Lapu tabi? And dyan sa tuya man na paradangog man sa Daraga. Old Albay District, good morning. Ako po sa indong servidor sa radyo, sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, Si Papa PIO ng Bayan, GB Pio Fernandez. Tingog kan banwaan. Yan po tabi no, standby all units. We will contact Dr. Cedric Daep approaching na po near sa crash site and sarong team kan nag-ground assault dyan sa Bulkan Mayon. Ano tabi? Haranina ay ang target ninda tibaad mga between 12 a.m. okay 12
noon to 1 p.m. ngunyan igwa lamang nin magkaigwa na ning contact dumana mismo ako bakong contact maabot na mismo mag-touchdown na mismo duman sa crash site itong team na yaon dyan nagkakanap sa taludtod kan Bulkan Mayon. Nasa linya po si Dr. Cedric Daep kan Albay Public Safety and Emergency Management Office and overall ground director kan mission. Dr. Cedric, marhay na aga si Pio po kan DCGB. Marhay na aga tabi Pio. Okay, thanks for taking our call despite sa busy schedule nindo. Sir, development tabi sabi near na haranina sa crash site so sarong team na nagkakanap diyan sa taludtod kan Bulkan Mayon. Mga 0.9 kilometers mga 900 meters pa, pero nasa right wing sila kang Misi Channel. Kung kailan nila ang Misi Channel sa Mayon, may nagsanga yan. Nasa right wing pa yan. Kaya po mag-cross pa sila sa halangkaw na bulod, tanganing makabalyo duman sa left channel kang Misi. Na ini, kaya po mag-ibos ng trail, kada dyan ki-trail. Darakula dyan ang vegetation. Ngunyan, northwest ang direction nila. Pag nakalipat sila duman sa left wing kami ni channel, kaya po nindang dumanon ang anuling channel. Tanganing mahiling nila ang crash site. Otherwise, mapalayo garo-giraray ang Tog 5 key chopper. Nasa anuling channel, pag negative sighting sinda, tanganing ma-direct. Otherwise, pag demi nagibo, baka alawig pang oras ang lalakawon nila nasa difficult terrain sinda. Ayun. So ining team tabi Dr. Cedric an sa indang pinagsususog ngunyan ining anuling channel and more or less 900 metros na sana ang rayo nila duman sa crash site kaya lang kaipuhan bumalyo sinda duman sa left side kan channel tanganing mas mapadali so pag touchdown nila duman sa crash site mismo over. Iyan, ang imagination kang listeners 900 meters, araniho na sana yan. Kaya yan lakawon ki less than 1 hour. Less than 15 minutes. Pero, sa sitwasyon kang bulkan, imagine ninda sa difficult terrain, baka abutan pa sila dyan ki more than 2 hours. Ay, opo, makonsumo 2 pa to 4 hours. Depende sa weather, depende sa terrain na ma-encounter ninda. Iyo, so mga 2 oras pa mahigitan ko konsumuhon dahilan ta daipanin ibang nakakaagi dyan sinda pa sanaan mainot na maagi dyan through difficult terrain na tinduguno na maray kumbaga very steep igwanin mga loose gravels, bye-bye, batteries, boulder tabi, Sir Cedric? Yung ganyan, sa mga mountaineers, kung nakakasabot ka ng pigtataram ko, masabi yan, natangita naman ka mo nag-agi, sa may party kang Misi, naranis sa may party kang nag-cross pa sa anuling. Dahil kasuhapon, bad weather, dahil kaya kang chopper. Kung kaya sa nakota kang chopper, duman sa landing site zone 2, mas mapapadali. Ngunyan, tanganin dahil matsayang ang oras, iyon na ito, kay puan, i-drop sinda duman sa pinaka-araning and puzzle na paagi kan 4x4, tanganin maka-take off na. Ngunyan, sa araw ka na sitwasyon, nagtatahik mo niyan sindaki agihan. Tanganing mapadali ang dumanan. So, iyan ang gusto kong i-picture out sa listeners, tanganing mabawasan ta sa impact sa social media. Ipo, ma-neutralize niya to susala na mga konklusyon asin matawaning mas clear picture kang aktual na nangyari tabi Dr. Cedric over. Iyo, tangon yan sa tapos na so critical work may kasuhapon. Kasuhapon, di talaga kami pwede magpa-interview. Tadakol kaming masasala pag na-apektoran sa samoyang workflow. Kaya talagang dahil ngunyan kami ready na nasa kung sa election, tapos na sa election, mahalat na sa nakita result sa paagikan sa moyang guidance na maski nasa itaas, nadidipisilan kang orientation, taday silang mapa. Kaya nagpapalayo helicopter ang chopper, tanganing makuamis so exact location, maplat kami sa mapa, mataw kami instruction, ipapailing men mapa, and then mataw kami ki-direction. Opo. Iyan tabi, Sir Cedric, na almost 900 meters na lang, more or less, na team. Arin po yan na team, si Say po ang nanginginotan dyan tabi, ang leader over? Siyaw dyan si George, siyaw dyan so BFP, si Wayne. Pagkatapos, nag-merge na so team 1 and team 2. Kaya lang sa sarong team,
siyempre naghahabol siya na saro makurkaskas pero dahil mawawala dahil may mga markers ng tigakag na ribo na pula sa mga inagihan. Opo. So nagme-merge na so duwang team more or less Kaso hapon pa sila nag-merge. Yeah, mga more or less pira na yan na haran niya sa may crash site tabi Sir Cedric. Kung di ako nasa sala, mga 30 to 32 rescuers yan. Opo. Sir, nagpalayo kita kan team na ang mission is thermal imaging. Any latest? Over? Nasa investigation team tabi ito. Di akong info naman dahil ibang grupo man ito na nagkapot ito tabi Pio. Opo. Now, sa any proof of life, any indication, sabi may mga nahihiling ka mo dyan na indikasyones na igwa pa ning proof of life, maski di itabi. Go ahead po. Di tabi akong idea dahil nasa investigation team ito sa nagpalayog kang thermal scanner. Di pa akong idea tabi pero just the same mapaluwas na lang garong report ayan ang pagi yan kang Air Force and then kang Kaap ngunyan may mga sensitive matters tabi piyo na dahil may pag-ipaluwas dahil may impact ini sa relatives. Okay, any signals na nare-receive pa tabi sa halimbawa kung igwan transponder pa yan na nag-function pa yung plane or sa mga cellphones, mga Facebook account na namomonitor tabi susog sa mga informasyon na ipigpapaabot sa Indo, over? Okay, kung may nagluwas naman na information sa social media, dahil may pag-discount ang possibility na may buhay pa dahil sa mga intermittent signals na nare-receive sa babahal sa cellphone nila. Pero may probability man na dahil sa pababa-buman naman ang signal, pwedeng igwa, pwedeng daig, baka habang nagkaigwang signal, ma-activate sa cellphone sa Facebook and then sa data, then mare-receive yan sa ibaba. So data mas siguro kung ano ang tama, pero sa ngunyan, ang hiling ni maski pa anong analysis ang pwedeng gibuhon, still, pigme-maintain ni ang posisyon ni, naniniwala kami na sana igwa pang buhay. Opo. So there will be the possibility managad Sir Cedric na pwedeng mag-aktibar ang Facebook account kan si say manayaon duman na persona tatibaan paminsan nasasagap ang signal na dahil man ito nag-log out paminsan mina off but it does not necessarily mean na may nag-o-off o may nag-o-on ka yan tabi, over. Kaya nga saro ka na situation Pio kami ni Gob kang 6 o'clock kaso the other night 26 hours pagkatapos na malocate ining crash site nag-decision kami ni Gob na Gob, are you willing to take the full responsibility sa pagpanawag tanangon yan kang full operation sa search and rescue. Sabi ni Gob, I will take the full responsibility na namalawag siya sa danger zone for humanitarian reason. Ako unta na ngayang responsibility with full support on resources. Tangani ngayang makatake off na kita because sabi ni Gob, we cannot afford delay. Okay. With the 26 hours delay na pagkatapos kang mailing so crash site dahil sa prohibition sa sa paglaog being under alert level 2. Opo, by that can we fully understand well na sa terminong taking full responsibility kan gobernador, the provincial government of Albay will be responsible for any consequences dyan sa mga rescuers in kaso related sa pagiging alerto kan numero 2 kan Bulkan Mayon. Yes, back up kayan si Gob dahil ang responsibility ng government, duty ng government to protect the welfare of the people. And this time, what we are trying to supporting and protecting the welfare is actually the immediate relatives of the victims. May welfare itong kaipuhan, suportaran ta, moral and so on, plus sa toyang foreigners na nayaon duman kasabay sa aksidente. So, yan ang full responsibility na dahil kita pwedeng makahalat na di written consent from FIBOX, but we need to take the risk and take the full responsibility in our capacity as chairman siguro ng PDRMC and then ako ang chairman ka secretariat and executive officer. Ay, opo. So, very clear na yan tabi sa Cedric, na delineate niya, so talagang dapat na responsibilidad por dahil sa sitwasyon na yan. Pero kasama dyan ang team. Sa Samoyang pagsuportaran kami dyan, kan Kaap, kan TOG 5, kang military, ni Mayor Baldo, and then kang Bureau of Fire Protection, iba pang volunteers. Talagang team kami ngunyan kung ano ang desisyon, kung ano ang obligasyon, talagang
team kita ngunyan. Yan ang gusto tayong ipaluwas na we are working as a team, dahil competition, dahil overlapping. Ay, opo, tabi. Now, Sir Cedric, I understand na igong mga duwang guides na yaon dyan. Ini mga competent guides talaga tabi ini, Sir Cedric? Yeah, si George Cordovilla, kasabay na ito duman, train ito sa alert ko niyan. Kaya iba ko si Colonel General Ronda. Sa rin siya nag-train kay Yun. George kang alert pa ka ito. Kasabay yan si George sa pag-rescue kay Remy Estu sa French National in 1993. And then kasabay yan si George sa pag-rescue kay Olivia Morel kang 2000, late 2000. And then kasabay man yan, duman siya iba dyan na nasa sabay ta. Kasabay man yan sa team na nag-rescue kang Mongolian na nako ang may injury sa bitis duman sa may crater kang 2013. Pati naman itong 4 na German nationals na may may guide kitang taga malilipot, kasarabay yan ng mga ibang yaon na duman. Kaya aram ninda ang terrain, aram ninda ang procedure kung paano sila makaduman na safe man sila. Opo. Sir Cedric, naihepot ko yan for the public to be assured na mga rescuers man is in good hands sa mga guides na kasabay nila dyan, over. Ako sa nasin na guide, rescuers sila talaga as task unit leader kang sarong team. Kaya dahil kami nag-ako ibang maglaog na rescuers, tabaka ito pang liability ta kung bako sila familiar kang terrain kang volcano. Igwa din yung mga rescuers dahil may pinasabay dahil ang tabaka madiskwidro sila maski pa expert sila sa mountain climbing dahil iba ang characteristics kang mayan volcano. So it will be the exclusive discretion kan team kan albay kung sisayan papatuka dun sa nadyan tabi, Sir Cedric. Yes, because this is under the command and control kang province and kang municipality of Kamalig dahil ang incident location is Kamalig. Kaya nga very close ang coordination ni Mayor Baldwin kay Governor Lagman kanganing. Sige, naputol Sir Cedric yung ating 12-minute call, nagda-dial ako tabi, Sir Cedric sa imong phone diyan sa command center diyan sa may TOG 5 diyan sa Indog Operation Center. Sir Cedric, nagda-dial ako tabi, sana po makakonect kita tulo. So iyan po as we speak, an rescue team na yaon diyan sa may bunganga na kan bulkan mayon is more or less 900 meters away. Kung sa satuya na pag-iisip, medyo harayo pa yan tabi because of the terrain. Naputol tabi, Sir Cedric, naputol po tabi. Okay, so go ahead tabi duman sa statement mo kasi bagong naputol na close ang coordination nindo with Mayor Caloy as ground commander and Governor Grex tabi di katabi. Go ahead. Bilang very close ang coordination with Governor Lagman and Mayor Baldo, ngunyan nga may press briefing sa Kamalig, akong representative ni Go, tanganing ayoso nini sa media ang information. And then with CAAP, with Bureau of Fire Protection, with PNP, and then the EDC. Very close ang coordination lalong-lalo na full support ang EDC sa logistics, transportation. And so may standby man silang helicopter aside from sa Navy and then sa Top 5. Ngunyan, unay man sa tuya ang tatabang man sa tuya, retired na ining dating top commander si Colonel General Romel Ronda. Gusto mo ba gani? Yeah, oo. Katabang man ini sa tuya, volunteer ini sa tuya, sa luwas ini kan sa iyang mission, karoon ini sa nag-training kan mga yaon ta duman na rescuers sa itaas kang 1993. Opo. So, kaya mo napagapuno ng edad ni Pio. Give my regards to General Ronda tabi. Now, paki-picture out sa mga parantabay once na magkaigwana nin physical contact sa crash site mismo. Ano ang gigibuhon initialmente kan rescue team? Over. Dahil patabi ako mapaluwas kayan Pio, pero mataw pa kami instruction sa inda, pagyaw na sila sa aranin na sa crash site, and then pagyaw na sa crash site, mataw kami instruction. Sabi ko patabi Pio, magsimpag kayan dahil kadaklan kang plano pag nahiling na ang situation na pag-brief kami kang situation sa lugar, nagbabago ang saboyang decision. Tanganing, mas appropriate ang saboyang
instruction nagigibuhon na consistent man sa plano nila. Ayun, so it would be a case-to-case basis and a waiting game na lang tabi, Sir Cedric. At kapag na-pick up naman yan sa social media, magkaigwa kita negative impression dahil natangaya plano dahil sinunod. Dahil pag sinabi tang plano sa na yan. Pero when it comes to execution, may mga modifications kita dyan according to the situation in the proper time. Oho, so we wait. Ang critical time is now. Sagkod dyan ng mga udto maghapon tabi, Sir Cedric. Most probably, pero di sila mag-expect the positive result today. Difficult ang situation mo niyan. Most probably, pwede kung swertehon kita na magkakwasin na kamaray na terrain and then baka sa aga. O di kita mataram. Don't expect. Basta we are trying to make our effort to produce the positive result. Sir Cedric? Hello, Sir Cedric? Yes. Sir- Nasa travel kaya ako pa Kamalig, Pio. Opo. Baka nagkakat kita sa signal ta. Go ahead, Mobile opo. kami pasiring sa Kamalig. Opo, go ahead tabi. It's clear now, 5x5. Go ahead po. So yun na ito. Di kita mataok expectation. Tabaka, masala kita dahil ang makakataram sa nakayan so situation and time. Kung kaya, from time to time, mina-vary an sa indong operations tabi, Sir Cedric. Yeah, because ang plano will remain a plan. Tapos ang execution based sa actual situation sa update kang nasa location. Mag-change kami ki decision. Kaya nila kita masala. Opo, Sir Cedric, salamat, mabuhay tabi ka mo. Salamat man tayo. Thank you so much sa mga tugang si Dr. Cedric Daep, an overall operations commander kan rescue na pinagigibong mo niyan tabi diyan sa taludtod kan Bulkan Mayon. So yan ha, taud-taud i-round down ta yan tanganing asa tuya mga paraan tabay kita po gabos maidukar nin marhay sa nangyayari ngunyan. In connection pa yan kan sa tuyang pinagsusubaybayan na istorya. Kumpadreng Jimmy, good morning, what's happening man dyan? Salamat tabi pade. Yan ako ngunyan digdi sa Operation Center sa MDRRMC sa Banuan ka na Kamalig. Dahil antay guwanin na schedule na press conference. Ngunyan na pagka-aga. Yaraw na digdi sa mga pagribata sa industriya. Nakaposisyon na kami digdi. And bigahalat na lang so pagabot na Mayor Caloy Baldo. Oo. And most probably si Sir Cedric Daep. Iyo pasiring na dyan, ta na-intibot tabag on na sinda, mobiling na sinda. Anyo digdi si Sir Romel Negrete, an MDRRM officer. Yan. May Philippine Army, Bureau of Fire, TUG 5, Air Force, ano pa na yan digdi. Siyempre yan dyan, DCGB. Hindi si JB ka, subago pa. Iyaman sana, baka may maarabot ko tabi pa din. Abangan na lang niya to kung na mga development kinita. Kung nasa kan, ilalive ko na lang ini. Iyo, araw kayo ni Compadre. Na Sir Cedric. Sige na. Yung katapos bilang maghurong kaan, kayo kasabay kan si General Ronda. And mapasiring sila niya. Araw ka ni Compadre Jimmy, tama patalastas kaming halawig. Anytime na okay ka na dyan, priority mo ka, ang mga opening statements, ilalive mo yan, uninterrupted tabi Pading Jimmy. Ano po? Tama kalag-kalag na paligtikan sound na source niya to kan sound na pwedeng sige. i-live niya to ini. Ikuan mo ki Chief Tech Ramir, kung maray ang hugot kan tanog niya to dyan, testing taod-taod, tayang mga opening statements ilalive tayan uninterrupted. Very important ini. May kundig may perspective o draw na picture kan Bulkang Mayon. Kung hain na ngunyan ang location kay itong so mga responders na nagta-tracking na kan na kinamumugtakan kan aeroplano tabi padi. And yan pinaghihiling na Sir Cedric Daep so litrato kan Bulkang Mayon. Okay, so yan ang muna tabi padi. Sige. Mayan na nagpa-prosesyon na digdi madali din eh. Jimmy na salita di si GB nyo. Thank you so much Compadreng Jimmy sa dagdag na istorya halik dyan sa luwas tatawan tayo ng buwelo taod-taod mentras tanto bago kita ma-time check buda ma-acknowledge kan sa tuya mga sponsors tabi as we speak basado sa pahayag ni Dr. Cedric Daep ang initial na grupo kan mga rescuers
more or less 900 meters na sana ang distansya hali dyan sa crash site. Makitang mga yaon digdi na common lane na nasa ibaba, ang pag-isip taken harani na palan madali na. Iyo po sa satuyang pag-iisip ta, kita digdi na sa planadong kuan lugar, mahiwas dainin terrain, dainin obstacles. Pero sabi ni Sir Cedric, iba andyan sa taludtod kan bulkan mayon. Ta iyan na nagkakanap na mga rescuer, so pahayag ba ka ni Sir Cedric Casabago sa interview man ni BP Henry, halos dukot na ang dungo sa lanob kan bulkan mayon. Arog ka ang katildong ang pigasakat ninda. And iyan, kundig di sa baba, harani na 900 meters. Pero duman, it will take more than 3 hours pa because ang trail is primero, daipang ibang nakakaagi dyan. Ining nagsasalugsog na iyan dyan na mga brave rescuers niya to, sinda pa sa naan nagigibo kidalan. Ang pinagsususog nindagon yan is the annulling channel ba yung tama ba yung aking pagrerumdum diyan sa indang attack annulling channel, and mabalyusinda sa left side. They will cross the gully tanganing magkaigwanin mas maray pang approach duman sa crash site, and it will take 2 hours ta ang pigtiti makaninda gapo na mga mapapanas, baybay na mga loose, daing makakaputan, gravel, gravitos, and everything else. Very unstable. Plus the fact na peligro pa kan phreatic explosion and posibleng pagrasay kan na pinagkakamangan ninda dyan por dahil ta alerto numero 2 ang bulkan mayon. And the provincial government through the statement of Governor Grex Lagman, Attorney Grex Lagman, and it was confirmed today by Dr. Cedric Daip, they will be responsible. Hinampang na ninda ang anuman na responsibilidad, consequences. Kan sa indang tukad na yan dyan, tanganing maisalbar sana ang kapwa niya to tao for the general welfare na pinagsasabi. Yan. Kaya diniretso ninda yan without the approval o kung ano pa man na bureaucracy kan FIBOLX tabi. So yan, and igwa din mga nagbubutwa na nga impormasyon na so account daakan sarong pasahero duman, so sa airline mechanic ata sa Facebook account parang nag-on nag-off. So those are all possibilities of proof of life. Pero dakulan mga pinagkukonsiderar pa pwedeng itong so account na ito dati nang naka-on, and ang lugar bagang iyan intermittent nan signal dyan. Ang pruebas ka yan si Compadreng Jimmy ka nagsaralugsog sinda dyan, initial na rescue operations ka ito, paputol-putol ang signal na kan cellphone, tibaan arog ka yan. So dai po kita makakapag tarampak ka yan na sabi ni Dr. Cedric Daep. Kabastaan sa indang mission is rescue and search and rescue, and they are hoping na gabos pa igwa pa ning buhay lamang yan dyan So yan po tabi ang laman kan pahayag ni Dr. Cedric Daep, and sabi niya do not expect nearest possible time talagang mapagal ang terrain, tibaan sa aga at most lamang, and ang plano minaiba iyan tabi on a case-to-case basis. Igwang mo niyan in plano, mode of attack, mabago ta ibaan iabot na terrain naman duman, mapalayog kan mga air assets, ma-assess, ma-instruction kung paano an atake giraray. And ang mga yaon dyan na guides, bako sana po yan guide, rescuer iyan, pinag-backtrack baga kita ni Dr. Cedric Daep sa history kan na pagturog asin pag-rescue dyan sa bulkan mayon. Ang mga yaon dyan is a competent guide. Nag-rescue ka ito kan mga foreigners man na nahulog dyan sa runggali kan na bulkan mayon, and iba pa na mga pinag-pluck out dyan sa mga dipisil na lugar na iyan sa taludtod kan bulkan mayon. Iyaon niyan dyan na mga competent na mga guides as in rescuers. Tabi? So yan po muna, Oras Pilipinas 9:33.
An oras hatod sa Indokang. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Revicon. Ilabas ang multilakas. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang pamamaga na nagpapasakit ng katawan. Laban lang, alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. In celebration of the 25th Episcopal Ordination Anniversary of Most Reverend Joel Z. Bailon, we are inviting you to a special dinner for a cause. The Diocese of Legazpi brings you the third Seder Meal, a fundraising dinner with proceeds going to the pastoral programs of the diocese. The third Seder Meal, March 24, 2023, 6 p.m. at the Concourse Convention Center. Enjoy a night of traditional Passover meal. See you for the third Seder Meal. Tickets available at your local parish. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neozep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko.
Neozeb Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozeb Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige tabi good morning dyan kay kumpadreng June Pitero sa Lapu-Lapu tabi, mga paraan tabay manyato dyan, mabuhay ka mo. And sabi digdi, marauton po sir taigwang nagtatabang sa pag-rescue kan nagbagsak na aeroplano. Sindapalan suduang ginadan sa saod sa Kankutmun kan Lunes, marasa pa. Yan, ibaga man nagbubutang informasyon mga members daw yun kan Philippine Army na nagsasaod yata ito para sa provisions man kay itong sa mga nag-rescue iyon nagbubuta. Pero bako man si actual na membro kan so rescue team duman sina so nagsaod yata na matauning provisions duman, pero bako man si yata so nagsasakate duman sa kwan. Yan kaya bako sila so actual na talagang so nagsasakat duman. Pero parte sinda kaya na
nagtataon ng humanitarian mission binadil dyan sa may Kutmun kan Kamalig Albay. So yan, pinaghalata lang ana signali kumpadreng Jimmy dyan sa Kamalig tatawan tayo ni Buwelo na press conference tanganing fresh information po sa tuwing nagkakadarangog. Si kumpadreng Jimmy itry ta na sa iyang linya dyan. DCGB on assignment. Kumpadreng Jimmy, good morning. Yes, salamat Tabi. Kanina si Sir Cedric Daib pinagkataonaan na sitwasyon kan mga nasa desirabling sitwasyon kan mga responders niya to na yao na ang nabanggitigi a kilometer ang distansya na lang kan makuha na mga personang sakay kan sis na plane. Dangugunta si Sir Cedric Daib. 5 o'clock nandun na ng madaling araw. Nauna pa sa akin yun. Very quickly, we decided on the first dispatch of the first team na yung inexplainan ni Doc Mel. Kaya lang nahirapan because another challenge, bad weather condition. Mabilis magsara because of the sudden cloud build-up on site. Okay. Then, nag-dispatch. Bumaba dahil bumalik. Aborted ang flight. Then, immediately, in the presence of the 4x4 vehicles from EDC, pinadala kaagad namin yung first team before 9 o'clock. Kaya makikita nyo, magtatanong, bakit dito sa side na ito, dumaan na supposedly dito sa other side para mas mabilis. We cannot afford to cause more delays on this aspect. Kaya yon, with the bad weather condition, take off. Nandun kaagad sila sa may nag-cross ng Anuling. Nahirapan sila mag-cross sa Anuling, naghanap ng ibang way going to the drop point sites supposedly dahil napakalalim ng channel. Dito pa lang sa Misi, napakalalim na ng channel. Nahirapan na dito pa lang sa baba. Okay. Then, the next batch, sortie from the top 5. About 9 o'clock. About 9 o'clock yun. Yung second sortie natin. Na bumalik, na hindi natin, hindi aborted din because of the difficult situation of cloud cover. Hindi kahapon. So kaya ang ginawa natin, naghintay tayo ng up to 10 o'clock, up to 11 o'clock na hindi pa rin bukas. Kaya pinadala ulit sila at 11 o'clock. Hindi, yung second pa lang yun. By 4x4 vehicle na. Yun ang nangyari. Dahil aborted din yung flight. Kaya despite of the grabe talagang eagerness ng TOG 5 talagang ipadala na kaagad yun. Pero nahirapan talaga kami. Yun ang reason, marami pa kami decision makers that need to be done. Kaya yun ang reason kung bakit hindi kami pwedeng makapagpa-interview sa inyo kasi nawawala kami sa flow of operation and decision making. Yun ang pinaka-critical point kahapon. Okay. And then nagpadala ulit kami ng third batch as backup sa area. Pero ngayon, ng umaga, nagpadala ulit ng backup. Nag-briefing kami kanina ng ng orasyon, mga 5:30 in the morning again. And then, kanina, nagpadala ng chopper, yung Navy chopper with thermal camera para to check kung yung location na yon mayroon pang positive situation of life. Kasi kaya ngayon, hanggang ngayon, ang approach namin, strategy is search and rescue. Hindi pa kami nag-face out dyan. Dahil search and rescue pa rin, we are still thinking of possibility that there must have a certain situation of life on site. Okay. Now, bumalik na sila pero hindi kami pwedeng mag-disclose ng result dahil pinaprocess pa nila and the situation is under the control of investigating team. So may limitation tayo. Doon lang tayo sa non-sensitive issues ang briefing natin ngayon. Okay. Now, the second dispatch this morning, yun yung
PNP and Army Rescue Team na magbaback up para to check and prepare the landing site zone 2 para just in case na mag-positive tayo sa taas, doon dadalhin as pick-up point so that we will be able to make the recovery or rescue, whatever it is, of those victims faster. Dahil ang goal talaga namin, as much as possible, we must be able to produce positive result as soon as possible, but we cannot disclose any time for reason of difficult terrain and weather condition. Kaya baka, don't expect us. We are not going to commit any expectations from you or to create any expectations from you for today or tomorrow. Basta, we are trying to exert our effort. Now, kausap ko kanina si Gob, Rosal. Go ahead. Go, Greg, sorry. Erase. Rewind. My apology. Okay, si Gob Grex. Kausap po kanina si Gob Grex, nagte-textan kami. And then he is round the clock updated of the situation. Pakiusap sa media ha, paki-edit kahit sa camera. Paki-edit. Okay, so pasensya na. Lagi naman ako nagkakamali kay Vice Governor, natatawag kong board member. Okay, so this situation, talagang alam niya na tutuloy kami. Pero ang sabi niya, tuloy-tuloy pa rin ang commitment ng province, but ang usap namin kanina, full support kami as a province, as a municipality, being the ground commander si Mayor Caloy, and then lahat nag-i-effort, CAAP, TOG 5, Bureau of Fire Protection, EDC, yung logistics ng EDC 100% nandyan, and so on. Now, as the result ngayon, based sa situation, nasa 0.9 kilometer distance ang movement ng ating rescuers. Nasaan yung maliit na nasaan yung mapa na maliit? Yung pinicture natin kanina, latest picture. Hindi, meron pang isa, hindi na padala. Okay. Ito na lang. Kaya lang, maliit. If you can see this, nasa Meisi Channel ito. Ang posisyon nito sa actual, nasa Meisi Channel, nagsasangang channel na ang sa kabila, left wing, right wing. Ito 0.9 kilometers doon. Kailangan nilang umakyat dito sa mataas na slope na vegetated na walang trail. So dito pa lang matatagalan na sila papunta sa kabila. May mga small tributaries na kailangan daanan so that they will be able to reach Anuling Channel para mapabilis. Now, pagdating nila sa Anuling Channel, ang instruction is kapag nandun sila, pag may sighting sila positive sa area, diretso na sila. Pero pag negative sighting sila, then ang arrangement namin, if weather permits, we will request TOG 5 and the team to come up with, again, reconnaissance for that purpose. Mabilisan lang so that we will be able, again, to plot the situation, the location, for the information of these people. Kailangan nila ang direction. Kasi kung nasa taas ka, madidisorient ka ng direction mo. So yung instruction namin, move 11 o'clock dahil nasa 4 o'clock or 5 o'clock location sila for the moment. Now, yun ang gagawin namin. Kasi pag hindi namin ginaid, baka ma-delay pa tayo. Mapapunta sila sa maling direction, pabalik-balik, and then ma-delay pa tayo. So yun ang ginagawa namin ngayon. Kaya may nag-standby tayong 3 choppers dyan, 1 from Navy, 1 from TOG 5, and 1 from EDC. Nag-standby dyan sa Old Airport, sa TOG 5 station. Okay. So pagdating doon, nag-establish kanina yung second chopper ng possible landing site, ito yung zone 2. Para just in case na ma-recover, yung sinabi ni Doc Mel na number of rescuers, hindi kulang yun. So dapat ang recommended namin, 6 to 8 persons in a body. 4, and then may backup. Pag napagod, may papalit para mapabilis. Otherwise, pag nabitiwan mo yun, very steep ang slope, baka maunahan pa sila nun pababa. Hindi nila alam kung saan nila pupulutin yun. Delikado yung lugar. So dapat 4. Pag nakarating dyan, pero kung may sling na available,
o may sling, susunduin sila along the way. Pero pag walang sling na available, at mahirap kasing lumapit yan ang Air Force, baka sabihin nyo, bakit hindi pwedeng lumapit yan ang aircraft? Aerodynamic situation, baka may panibago tayong aksidente. Hindi pwede. Okay. So, ito ang chance. It will take, again, time to reach this place. Kung nahirapan sila umakyat, mas mahirap po bumaba sa ganitong situation of terrain. So, yun ang situation para maintindihan nyo. So, pag nakarating dyan, yung backup teams natin, ilan ba yun? 12, bali 16. So, ang kalahati niyan, pinapa-advance namin para pag nakarating doon ito, advance para sa lubungan sila, makakatulong pa. Pero yung kalahati, i-maintain nila yan para safe ang landing site at maayos, walang bato. Pag hindi possible, hover lang. 1 by 1 per chopper. Yun ang situation. 1 by 1. But we cannot tell kung mayong hapon yan or bukas. Standby lang ang chopper. Okay. So, pag nakarating na dyan, ang next na, yung iba, siguro next na naman kasi may mga other moves pa. Now, take note, we have a lot of plans. But in case of execution, nahirapan po kaming sumunod ng execution kasi ang plan will remain a plan while the execution will depend upon the situation, the terrain, and the feedback coming from site. Yun po ang situation. Kaya, we don't actually disclose the plan or if ever, don't expect that we will execute as planned and according to time and on time because we need to be flexible in terms of execution. Otherwise, malaki po ang error at magkakaroon kami ng mga possible delays. Yun po yung pinag-uusapan namin. And the situation now is within the control of Mayor Caloy Baldo being the ground commander for now dahil sa grupo namin, siya ang highest ranking official. Pag sinabi nating official, siya ang person in authority. Of course, under the close supervision din ni Governor Lagman dahil I have a regular contact and updating round the clock to Governor Lagman. Kaya pag lahat pong mga instructions niya, yun ang ginagawa namin, coordinated kay Mayor Caloy, and then hindi kami nagkakamali na or hindi kami nagkukulang din, i-update siya. Kaya lang, pinapaubaya po sa akin ni Governor Lagman yung authority to disclose situations according to actual happenings, except yung limitation that we are not allowed to disclose because of some protocols that needs to be observed dahil po mayroon tayong pinoprotect na mga foreigners, especially relatives. May mga situations kasi na pag may dinisclose tayong information at pag nag-wild or may negative reaction or may mga nakakaawa din reaction sa relative, kailangan po natin iwasan yon dahil we need to respect yung and protect the situation and yung iba pang consequences in connection with this aviation accident or air accident. We are not declaring this as a disaster, but it could be if something happens while we are executing our operational targets. Pero for now, this is an aviation accident, off-site accident. Kaya nandito po kami ngayon para ipaliwanag ito, and then by this afternoon, siguro critical na naman po kami for this afternoon once na malapit na or nandun na sa site. Kasi kailangan naming i-monitor and supervise ang operation, ground to air, air to ground, and ground to ground procedures ang gagawin namin. So pag critical po ang situation, pasensya na po. Pag may mga tawag, baka po hindi kami makasagot kasi kailangan po yung decision making namin. Yun lang po. Maraming salamat. Okay. So yan tabi pa din. So mga situation analysis ni Sir Cedric Daep. Open for question na. Sige daw. Actually, kami gusto namin madali.
Pero syempre, yung situation sa taas. Siguro sa in-expect nga namin ngayong tanghali, may positive na pero hindi pa dahil nga sa terrain. Pero baka mamayang hapon may positive na din kami makuha na makarating na talaga doon. Makapagkuha din kami. Marami pang gagawin. Kumbaga nasa kuha pa po tayo. Critical time pa rin. Kasi doon sa situation, mabuti kung car accident lang to, madali i-manage. Ang communication, tatawag, talibigay ng coordinate, kasi iba doon eh. Kahit malapit ka na, kung napakataas ng galing, hindi mo pa rin nakikita yung subject natin. Kaya, grabing coordination pag ginagawa. Hindi kami makasabi kung kailan talaga. Pero minamadali namin. Pero sana mamayang hapon may result na or bukas. Matapos na. May clue lang ako sa inyo nung criticality at saka yung most critical and lesser critical situation. Ito na lang ang manmanan nyo. Ngayon, nasa stage of search and rescue pa kami. Pero once na nag-declare kaming phase out of search and rescue and phase into recovery, ito yung critical period. Siguro, ang ipapalabas namin na sunod yung result na lang. Yun po yun. So sa ngayon, search and rescue, wala pa tayo sa search and recovery. Pag nagsabi na kaming phase out search and rescue at recovery stage, meaning nandoon na yung, nasa site na yung ating mga tao at saka hawak nila yung mga victims. Yun po yung clue na ibibigay namin sa inyo. Para hindi na po kayo pag ganon, baka may post tayo na hindi mo na kami magpapa-interview because of some situations that needs to be protected. Sir, good morning. Sige. Nancy Nadjabilo, Radyo Pilipinas. My question could be answered by Mayor and Sir Cedric. With all the circumstances that you presented to us, can you quantify in terms of percentage as to the mission to be accomplished? As what relate to us, it's almost less than kilometer away from the crash site. So more or less, sir, can you quantify to us as to percentage-wise, 100% is the target, more or less, saan po tayo doon? More or less, nasa 60% na tayo. Kasi noong una, nag-search pa tayo. Ngayon, identify na natin saan. Pero hindi pa tayo nakakarating doon sa site dahil sa terrain. Kaya almost 60% na. Sir, can you expound more on the remaining 40%? Kasi yun nga, mapuntahan natin. Then yung problema pa natin, mas mahirap bumaba. Kasi may dala ka na. Kumbaga, additional baggage pababa na mas mahirap bumaba kaysa tumaas. Sa 40%, ilagay natin yung 20% sa papunta roon. Tapos yung 20%, yung 15%, ilagay natin doon sa management of the victims and documentation, and yung remaining 5%, ilagay natin sa safety, protection, and movement of those rescuers to be back home. Okay? Next. Sige, ma'am. Sir Irene Ferrol of ABS-CBN. Sir, palarawan lang po, no? Kung meron man doon na survivor sa taas and it's the 4th day today, kumusta ang oxygen level doon? Mahirap ba huminga from that area? Kung ikaw wounded, paano po yung sitwasyon sa taas? Yung situation sa taas, after the incident, the time of the incident was a very cold temperature, and at that time we had experienced cloudiness and torrential rain at that time. So if you will be there, you might be suffering from the impact of the temperature and then the rainfall. Pero may mga coverings naman sila, kaya yung iba covered ng part ng aircraft, and therefore we cannot still discount the possibility na may buhay. Okay. Sir, kumusta po yung communication natin dun sa mga mountaineers while they are there right now? We have excellent communication but limited in terms of frequency because they need to preserve their battery. So kung meron kayong contact, wag na po muna tayo pong tumawag sa kanila because we need for them to preserve their battery para hindi tayo mawalan ng contact sa kanila. Tapos sir, isa pa, yung may phone, di ba, na from, parang merong ganon na may nakuhang signal or whatever from one of the phones nung apat na sakay?
Meron po kaming documentation nun, kaya lang hindi na muna kami magdi-disclose ng details dahil this is part of the investigation. Siguro lalabas na lang po yan sa final report ng investigation coming from CAAP. Okay. Doc Cedric, Mayor Bombo John Salonga from Bombo Rancho, Legazpi. I don't want to preempt yung ongoing plans and yung result. But meron lang nabanggit si Doc Cedric kanina na gumamit tayo ng thermal scanner. Can you give us update kung anong result po? Nasa process pa po yun. Gusto namin magpalabas pero wala po kaming data noon. Part din po yun ng investigation. That will be part of the report to be officially released by CAAP once it is completed. Okay. So, questioning naman lang ini. So, Sige. mga laman kan na presentation aros ya na sa mga situationer na pinag-present ni Sir Cedric tapos ni Mayor Caloy-Baldo. Sige, So, pakiko na lang kumpadring Jimmy. So, iba pang vital points na lang yan. Tapos iba, ilinuwas na kasubag ni Cedric kasubago pa sa pagkipag-ulay niya to. No? Antabay na lang tabi kumpadring Jimmy. Kaya sabi pa rin, ma-deconnect ka na sa sabutan, medyo malabo kaya Sige. ayaw ako sa log. Mabalik na lang ako tabi pa rin. Okay, sige. Thank you so much, kumpadring Jimmy. DCGB News. Thank you so much, kumpadring Jimmy. DCGB on assignment. Si Angel muna tabi, Chief Tech Ramir, and then ihabol natin halabang hanap buhay. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan. Nauulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulos sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always #1. Always #1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 17. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nanindugan ang gobyerno kan Pilipinas na igwa nga political agenda ang planong investigasyon kang International Criminal Court o ICC sa war on drugs ka nakaaging administrasyon. Sa payag ni Department of Justice o DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla, sayang tinawanin doon na daing madukuan nasyon sa kagustuhan kan ICC na investigaran kung igwang binayular na diretsyong pantawo ang drug wars erarom kan pamamayo ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sigun
kay Remulla, posibleng tinuyo kan ICC ang planong investigasyon para mailaog ang political agenda sa Pilipinas na may sadiring legal na sistema. Sinabi pa ni Remulla na gusto sana kan ICC na kuhaon ang trabaho kan gobyerno sa nasyon para tuyawon ang sistema kan pamalakaw kan Pilipinas kan Duterte administration. Pero padigdi wara nin poder ang ICC na mag-operate o mangiaram sa sistema asin korte kan nasyon. Sa ngunya nagsumiter na ng resolusyon sa Senado ang mga lehislador kaibahan na sinda Senador Robin Padilla asin dating presidente ng Unyan iyo ang House Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo para depensahan si dating presidente Duterte sa pag-iimbestigar kan ICC sa Jaguar. Yan ang pangalas na barata hali sa DZ Juvenus Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Maggi Magic Sarap, ang nagmamahal, nagmamagi. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kremel S. Hyperbilis, bilis, bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Oh, padi! Nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon nanggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na si Nunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng 2nd and 3rd prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Do it with Ann Curtis! Di ko kayang tanggapin
Ang sipon, headache, ang sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover. Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover. Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Ang nag-iinom ng vitamin D kan Farex, Farexcited. Farex Vitamin B1, B6, B12. Katabang ang tamang jeta asin ehersisyo, nga rin malikayan ang taglay, tusok, bagol, asinan pagutro kaini. Farexcited. Farex B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Dire-diretso kan sa tuyang programa Tingog kan Banwaan. 16 lapwas ng alas 10 nin pagkaaga. Kumpadreng Jomar Marhain Aldaw man dyan sa First District. Go ahead. Salamat padi. Good morning sa mga paratabay. Sa dagdag na barata, matindi o halangkaw ang ilinangkaw kan koleksyon kan mga buwis asin mga fees, revenue collection digdi sa syudad kan Tabaco unya na Enero komparado kang nakaliis na taon bulan man na Enero. Ini ang pinahayag ni Rafi Calyos, ang officer in charge treasurer kang syudad kan Tabaco. Sinabi ni Calyos na sa ngunya na taon, Enero pa sana, kumpara ka nakaliis na Enero, naglangkaw nin 30% ang total revenue income kan Tabaco. Na uminabot sa 46,253,000 komparado ka nakaliis na taon bulan man na Enero na 35,589,000 pesos na. Susug kay Calyos na dakulang porsyon sa paglangkaw na inikang income iyuan sa real property tax na naglangkaw nin 42% komparado kang nakaliis na taon. Ang business tax man naglangkaw nin 23% komparado ka nakaliis na taon. Asin na ani ba pang mga income arog ka na mga charges and fees, anas man ini nagralangkaw na nagresulta tangani na makaguno kang naon ng bitan na figures bulan pa sa ng Enero ang syudad kan Tabaco. Naglalaom ini si Mr. Calyos
na sa mga masunod pang mga aldaw, ibulan, padagos pang maglalangkaw ang koleksyon kan income kan tabako na dahilan ta ang iba sa mga negosyante o mga residente dahil pa man talaga nakakapagbayad ning kompleto kan mga kaipuan indang bayadan sa indang mga propriedad, pati naman ang mga negosyo na sa indang operate digdi sa naunampitan na syudad. Roger. Yan pa din dagdag na bareta, Jomar Bien, DZQB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali man dyan sa siyudad nin Tabaco. Good morning sa Indo dyan sa gabos na mga taga Premier Distrito, especialmente dyan sa City of True Love, ang Tabaco, mga nakaantabay dyan sa 106.9 WGB-FM sa Muyang FM station dyan, sister station dyan sa First District, Marhay na aldaw sa Indo Gabos. Tingog Kanbuanuan po ini sa DCGB Legazpi City. Digdi naman kita sa Segundo Distrito sa iba pang mga istorya. Si Ans nasa linya. Ans, marhay na aldaw, go ahead. Gapuga na mo niyan, Sir Pio, an Dea Albay sa pagkondusir kan sa enda mga anti-drug operation dahilan sa sigun sa pamayokan na sambitan ng opisina na si IA3 Noe Brigel. Kadaklan palang Sir Pio kan mga naiimbelto naman ngunyan sa illegal na droga. Iyo ang mga konsideradong recidivist o dati ng mga nagkadarakop alagad nagbalik naman sa siring nagawi. Ans, iyo na putulong takandit. Iyo na iyan supig paparataram takainto pa na mabultadaan kung daing nahihilingan na maringgis na laban ang gobyerno. Roger. Iyo na baga? Babalik na. Iyo na. Oo yan, sa primero porsyon kan sa imong report. Mga dati. Mga dati. Kadain ang pigtatakutan. Nakakako apagakampi sa intabians. Guess who kung si sa ingakampi? Sain? International Criminal Court. Yan. Yun naman ang pigaramit ninda. Yun ang pigsasabi. Nag-uulok ngunyan ang drug syndicate taigwas inagakampi to the highest level, International Criminal Court. Oo. Oh, ngunyan, ano ang local level? Baralik na mga dati nindang na pinpoint na nakutaan na neutralize na operation. Nako, patay tayo. Sige. Ini ang sinabi ni Brigil sa DCGP News sa pagkikipagoron sa tuya ngunya na pag-aaga kung saan nagbuwas-buwas na kutaan kulog kan tayo ninda dahilan sa kadakol man palansindang mga na-rehabilitate ng mga PO. So hindi baga sa yung mga person who use drugs. Ang problema, taod-taod man ngumun-ngumun kakayan yaon na naman sinda sa mga lista kan mga bigbabarantahin kan manahod sa illegal na droga tapos sinda na naman sa mga imbelto. Yan. Iniangkip ng kanpahayag ni Brigel. Ang rason kaya na iling ko kasi dakol kitang mga tinauwa ng tabang na iduwang baga sa rehabilitation na nagre-relapse. Kaya ngunyan ang samuyang direksyon kuunta mo na ining mga nagpapagamit or ining mga gamitan or ining mga lugar na tigagamitan para baka at least mabawasan takidakulaon na porsyento ang illegal drug activity dyan sa mga barangay. Ano po? Kaya na Sir Pio, ang target na ninda sa mga lugar na mga may mga session bagay ng mga drug den. Iyon na yan ang target ninda. Kung iyon kumbaga mapulinas na yan, talagang mabawas na ang mga imbelto sa illegal na droga. Nagre-relapse. Yes. Bubultada. Daday nang titakutan. Kumbaga. Na-survive nga ni Ininda so drug war ka ito ni Presidente Duterte. Nag-uulok pa sin na ngunyan. Taan pigpipirsigir na ngunyan si dating Presidente Duterte. Iyo baga. Kaya, so mga nagkukurontra ka ito sa drug war, inda ko kung ano na ngunyan sa indang logika na i-apply tabi. Inda sana. Para yung mahal na Diyos, mabiktima so sa indang aki o sa indang tugang. Nalinupigan ng nag-addict na naman ngunyan. Iyo baga. Ay, nako. Sige, tabi. Na talaga naman. Sige. Kaya ngunyan Sir Pio, na PDA Albay, nagtama siguro na tututukan din ba kung saan ini mga newly identified drug personalities, kundi ini talaga mga nag-relapse na. At kung padagos na sindang magbalik sa illegal na droga, ang problema kaya anday talaga totalmente magiging drug cleared ang Albay. Yan, sige. Tabi Sir Pio, kaya bahan ang mga BU intern, si Talia, si Nicole, asin man si Jacqueline, asin man si Kuya Boy, ang Scalero, DCGB. Salamat sa istorya halik dyan sa PDEA Albay.
O di sige tabi ma-wrap up na lang kita kan mga impormasyones na nagluluwas. Wait and see na lang po tabi kita manungod yan sa search and rescue operations na pinagigibo para sa mga pasaheros kan Cessna plane RPC 2080. Latest is more or less 900 meters away na lang ang initial na batch kan rescue team para mas na makaretrieve duman, pero halawig po yan na laban pa. And yung mode of operation will vary from time to time. Taang terrain dyan, bako po arog ining terrain na may simento, may agihan gabos po tabi, dipisil, kainot-inoto, sindaan nag-blaze kang trail, suyaon dyan, panibagong dalan iyan, tabi, mga gapo, mga loose gravel, gabos-gabos, halos magdudukot na dungo mo, pagtukad dyan, talagang very steep ang inclination. Now, saro pa na sa tuyang pinaghalat ngunyan, kung tabi, ang magiging initial findings kang Air Accident Investigation and Inquiry Board, AIIB. Kumbaga duman sa Estados Unidos de America, yan so NTSB, National Transportation Safety Board, duman sa US of A. Iyo ang so nag-iimbestigar sa mga nagka-crash na eroplano duman sa US of A. Sa tuya digdi, AIIB, Air Accident Investigation and Inquiry Board. Aaramon ta what happened kung nagsunod duman sa flight path or flight plan, kung nagkaigo ning deviation, kung ano so factors, kung nagkaigo kan araw kan aksidente. Is it a mid-air explosion and itinapok sa nasudebri dyan sa bulkan mayon, o suminalpok sa bulkan mayon? Ano so latest na transmission kan hururon between the control tower and itong so piloto, as recorded duman sa black box, kung ma-recover pa yung black box tabi yan, gabos iyan sa tuya pang aabangan ta sagkod sa ngunyan tabi. Ongoing pa man ang investigasyon kan Civil Aviation Authority of the Philippines manungod sa siring na bagay. May mga informasyones kitang nagkakakurua hali dyan mismo sa personnels, ang mga reliable personnels niya to, but it will be for the meantime sa samuya sa namo ng sirkulo dai pwede pang ikon sa ere sa publiko. If kung medyo kamo baga maikbat sa pagdadangog, piga para or otro baga ni Dr. Cedric Daep, so mga non-sensitive sa nangunan ipigluluwas. So mga sensitibo po tabi, di mo na yan pwedeng ipipaluwas, yan na pigsisira sa samuya because of the criticality and sensitivity kan sitwasyon tabi. Including yan na sa air crash investigation, igwan na po nin mga bits of informations na nakaka-relay man sa satuya, pero nung katabi kita mo na kayan mapaluwas kan mga bagay na yan na. Halat-halaton talang po ngani, yung proper authorities na iyo po mag-disclose na kayan, and kung igwa na po ning go signal na pwede tanang i-istorya sa publiko because this is of public concern. Huway yan po baga modo di transportasyon. In fact, igwa na nga ning pangapudan na yun assess na plane i-ground go na parametras at tanganing madeterminaran yung airworthiness kan mga iyan. Kaya arog po kan Salamat po kan sa inyong pag-antabay. Mahal na Diyos ang magbantay.